وما علينا إلا البلاغ المبين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد. Mga luksami, mga pagiriyami, mga bubayami na gumangawatami, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganaron na pagpanalamatan tanong sa Allah si isagyang kaya di nakapipinda o mga limuyan nakatanong na gugyang kaya lalayon yan na kapatira nga si mga puso tanong si isagyang kaya di itanuking gulalanan si ko sabad ko mga subuan yan na mga panbuan yan yang kaya tipsam pain tanong si kumanga subuan yan nakatanong nagugyang kuto akip tunay tanoron isad na yan kumanga alalimor katanong Allah mi panalamat tanong si Allah kaya sabab na agiyang kaya man na kapapagintaw tanong si sagiyang kaya dunia na ayaman titu kaya balui tanong mga tao kaya taguan sa arga udi na ayaman na kaya taguan katanong sa kipantag na si inisabab wallah si isagyang kaya agamatan wa agama Islam yanan siya ba panon wallah subhanahu wa ta'ala ay sabab na si kumasa kajahilan dapat na kapakataling o Islam na umani isa na agiyang kutuad inyan kapagagama na umani isa ka pamilya uli na bangan sa pitikaluksan na adna matatandua agama niyan uli na pasimbaan niyan nagu piti barangan agiyang kutua mga ula-ula piya makasisingay mga galabak tantoro na pakarunda na sa mga tao nagkabina sa ano nagyang kutua pagtaw uri nagyang kutua kaya pakataling mo Islam na inumpiyaan niya nagyang kutua masa inumpiyaan niya subutad inumpiyaan niya nagyang kutua pagtaw sa giyuto ikiya paka agang kung wagamatan o agama Islam nagugiyuto ikiya tagwira katanong sa kipantag si kuguani na giyang kutua kapamumunuan na tantua sisikat giyang kutua piti barangan akan dermat piti barangan apya kasisingay na sisa giyang kutua dapat nakapakataling mo Islam na ayamaana na tantua mananagumpot agiyang kutua piti pisusuna mga kalalalungan nagupya makasisingay na ayaw to kaya daw to na giyang kaya kaya pakataling umarkatanwa giyang kaya agamatan wa agam Islam ayaw luminimpyo maluniman po pandapatiya si giyang kutua masa igiraman utuwa adin na sumyagida ba iya maririmbit si giyang kutua mga dato na diiran pamagantukaan pero na giyang kutua mga dato mamagangganatan na aya pumagangganaan tano nagyang kanan abai na anto na ikaw gatian gani man to pumagangganaan niran o anto na ikaw gatagyang kutuabay na nauman isa na pumamatad sa ipagangganian
Nami betadi lagi yang kutua ipagang ganian. Na kinuay rana ameka mi betadiran paman lagi yang kaya miyanggan. Adna miyanggan sa aya inanggananian na ayawata agi yang kutua ba ina mama. Na adma bu miyanggan sa aya angganian na ayawata agi yang kutua ba ina babay. Na mati mo ina lagi yang kutua anggan. Na kinuay rana lagi yang kutua babay na binsa diran atianian. Na ilani manoto na mabensa diran atianian. Na nasamiya kataban na miya kataban miya kuan yan lagi ang kutua anggan. Na din na bali din na labutiran si sagi ang kutua ba din na labutiran si sagi ang kutua ba na ileni man ito agi ang kutua kalalaluman si sagi ang kutua masa ada pun su Islam giyang kutua masa upaman na ayak kapupagintaw mga tao na madidi ka panagi ang kutua kapupagintaw mga binatang na giyanan kapag pinalamattan ko Allah kami akataning umarakatan sa Islam minisampay rakatan wagi ang kaiya agama tanwa agama Islam alinimpiyo niyan so panarimatano linimpiyo niyan so mga puso tano na gusto mga pamikiran tano na linimpiyo niyan agi ang kaiya ayama na niyan na agama tanwa agi ang kaiya kapupagagama tano nagulinim piyo niya nagyang kutuwa kapupagingilitan giyanan isa mi penalaman si Allah subhanahu wa ta'ala na daro penamataman na makataling umatano si sa alungan amori na ayat pitru Allah subhanahu wa ta'ala na tingina inna ad-dina inda Allahil Islam mata na ayat itu agama terimaan wallah nagukilalaan wallah perikulaysan wallah sa iko kapakataling matano si salungan amori nagyang kaya Islam si sagyang kutwa kapakataling matano na umanisa na kiuman yan nagyang kutwa agama niyan pakaumas sa mga tao ipuno kumiyaw na apagtaw nataman si kumuri-puri apagtaw apupagintaw napakaumasiran sa alungan amori na sa mga tao na berang-berang sira ni agama ad na miyagagama sa salakausan ad mabu miyagagama sa Islam na gito aya bu at terimaan wallah na sabu sa tao antunay ni ba na aya inong kita niyan okit ko kaya pagintaw ko dunia na giyang kaiya agama tanwa agama Islam daro punta man wallah na sulangon agama asala ko Islam na diterimaan wallah nagwip kalapis punanan saya kudi ka pagintaw si sagyang ke dunia nagusisa lungan mo ay katru Allah ta'ala na tingin man waman yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin sadin sa tao ang babanug sa ukit asala ka ko Islam sadin sa tao ang babanug sa ukit asala ka ko Islam fala yuqbala minhu na dirun nutu terimaan wallah dirun nutu terimaan wallah wa huwa fil akhirati minal khasirin nagusakan yan na makaw masih sa alungan amori na pwede ko mga tao amyang alalapis pwede ko mga tao amyang alulubi na nagyanan kapag pinalaman si iku Allah na may sabab san na yan kaya kapag pumagpidatan san kaya mapunto ka oras na ayam begantano sa usayan aplikasawan tano na giyang kaya katuro Nabi sallallahu alaihi wasallam at iyan naman kung kaya pakatiten yan ko Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu apitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi di din paka para tiaya dikatarotop so para tiaya o isarkan sa taman sa dinian ikabubaya o pagarinian agyang kutuanganin ay pagkabubayan kung ginawa niyan di yan ini betul sa'yo Nabi sallallahu alaihi wasallam nagana pa iyo para tiaya ikakumplito ayaw para tiaya agyang kutua kailangan nasutaw na ikabubayaan ko pagarinian agi ang kutwa ikabubayaan sa isa ginawa niyan na lagi na tumam
waya kadagatan nagiang kutua soranga iyan nakagwid na ka ko pagaring ka agiang kutua ipkagwid ka sa ginawang ka. So tigo mga lukustano akadutang ka ginawang ka na ukasakiti ka na lagi dutua ka kagdamon o pagaring ka, lagi dutua ka kagdamon o pagaring ka. Na upama kagiang kutua kapakapi aginawang ka na kagdama ka to giyang kutua kabaya ka ang gulaw na anak ka mga taway pakapi aginawang ka na lagi dito mambuag kagdam ayama na niya na pagaring ka upama kung gulaw na anak ka na si iko pagaring ka. Upama ako batan pong gida-gida agiyang kaya katuro Nabi sallallahu alaihi wasallam agiyang kaya upama na padisaganap o paratiya ikibibaya ka ko pagaring ka agiyang kutuanganin ay ikibibaya ka kung ginawang ka na upama kagiyai na baluin tanwaya ayat tanu ipagintaw si ku dunia na miyagda matanwa giyang kutua kalilintad giyang kutua peaceful ayama na niyan na kapagintaw si sa giyang kaya dunia na giyang kutua kapakasasarig kapagintaw si sa giyang kaya dunia ay sabab na kada nakatanwa giyang kutua kakakabubayai kada nakatanwa giyang kutua kang giginawai kada nakatanwa giyang kutua kapamagugupa na kada nakatanwa giyang kutua kakakalimuay na kada nakatanwa giyang kutua kakakapdiay nakatatabanga na giyang kutua kipupagusur naman isa si giyang kutua padiyan na sisa puro sa anda man ay kigang pungyan anda man ay ikipuro agiyang kutua pagarinyan na giyaya ayama na niyan na gupuntan waya sana iya kapagintaw ayatan ubalwin apalatiku kuditan kapagintaw si sagiyang kaya dunia na miyatuntan wagiyang kutua kalilintad akapagintaw sagiyang kaya dunia na giyang kutua kapakasasari akapagintaw si sagiyang kaya dunia. Tanto ay ako malaasangan yan ako kapagingid amay kasakat tanong na baluin tanong wagiyang kutua di tanong kapagintaw sang kaya dunia antunay di ba na di tanong kakapadiay di tanong giginaway di tanong kakababayay gupo na yama din di tanong ikapagintaw ko dunia na miya at nagyang kutua kay sisa na miya at nagyang kutua antunay di ba na kasasati man agyang kutua bagrat tanong na di tanong kasagunaot api antunay pagpakataling marakatanwa bagal api antunay pagpakataling marakatanwa ragaur api antunay pagpakataling marakatanwa tiuba na awida akal na di tanong tanto makapendera sagakal di tanong tanto pakawida akal agya adi tanong mamagawida na di tanong giginawain na di tanong kakapadiay leni mana to kekuatan wagi ang kutua kalilintad akapagintaw sa giyang kaya dunia nakakomplito niyang panaso para tiya tanong nakalilintad pansisa adungan amuri mala atan tua resulta aki bagay niya nakaptanong mala atan tua pahala agyang kutua kekuatan ron ka dunia akhirat katagumpi ako dunia nagukatagumpi pa na sa isa adungan amuri nando man ay kapakapas tanong ano man ay kapatagumpi tanong imaadara katanong agyang kaya katuro Nabi sallallahu alaihi wasallam miadara katanong sukang giginaway miadara katanong sukapa magawida miadara katanong agyang kutua ato na iniban na kakakapdi nagugiyang kutua kakakalimuay na katutabanga miadaanan na ayam ya tampar na giyang kutua kalaan nga na di sisigi di sisiga umanisa na di titipua kaigira amin igang kung masapuro agyang kutua pagarinyan pagariyo tao na ayam na niya ng gamitan niyan sa bubakaan siran makapalagid gi mo ulolatan sisagiyang kaya di tanong kapagintaw sang kaya dunia laylay ni man agyang kutua betado mga sahaba so mga sahaba na igira aketo kawaniran amiyaku amapi agyang kutua pagariran nadiran ni pamangni sa barakasik wallah pakambarakatan ka wallah ngayon to nakagya magagdamiran sa iku mga pusuiran agyang kutua bubayairan ko pagariran magagdamiran ko mga pusuiran agyang kutua bubayairan ko pagariran naginangkatiran piyakawataniran ko mga pusuiran agyang kutua kasi ignagyang kutua kadengki ko sanakaw di sanakaw dahil man si kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tumiyugalin siran agus mga sahaba
apun sinan ci sa Makkah na tumiyugalin sila na si sa Madina na ayapagam paganay aping gulaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyangon sa masjid. Ikadua aping gulaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyakan ginawa iniyan sa mga muhajir ag sa mga ansar. Giyang kutwa mga tao sa Makkah at tumiyugalin si sa Madina na piyakan ginawa iniyan siran nagupiyakan pupagariya iyan siran. Ngayon to nakagi aron matatagwag yang kutwa bagre. Ngayon tanuman di pakadag. Eno tanuman di tegumpia. Kagi asisir ketanwag yang kutwa kan dedengkia katitipua maadar ketanu soka kababayaina maadar ketanu soka pamagawida maadar ketanu yang kutwa di ikan giginawai dia ditanu kapakapas si mga sahabat na disiran ke kababayai sa taman sa kagi apa kapupagarian siran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so mga ansar mga taga Madinah na kuminuwasi ko mga ansar agusi ko mga taga Madinah Anthony iba na kuminuwa ko mga ansar agusi ko mga taga Makkah na piyak apagariya iyan umanisa na bigyan yan sa pagarinian so miyama ka mga taga Madinah Makkah na kuminuwa sa sakataw mama na kuminuwa mo sa isa mama si sagiyang kutuwa mga ansar na piyak apagariya iyan na Anthony pitiro mga ansar sa tama na kaya pa magawin iran nagugiyang kutuwa kaya kakapadiran kaya hindi ginawa iran ay pitiro mga ansar na sa kanwa mga taga-Makkah amya kataling umar kami nasa din sa kabubayaan niyo si iku mga tamo kami nakuha niyo lini man ito nasisar katano na rakakan surkakan na rakakapan surkaka yang kaya miyaw laulatan ira ayam na niyan nakam bagi-bagi na ay piyapatay na asarausog si sagyang kutaw mani sana so tigo mga lukos tanwa talpi-talpi na mo na kumamara aw mani sana di sa kuya na puwiso niyan sa pingas agyang kutwa pagarinian amay ka ayam ini man agyang kutwa kamapian na miyada so kapapagariya na miyad tumutaw agyang kutwa pantag si ikudunia giya isa ba pa yan na niya na dito no kaptugumpia dito no kapakapas tanto miya ngayugan so kalaan nga na miya angkat so para tiya si ikong mga puso tanong aba di so Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyagit sabutan niya tanong adi din ketarotop so para tiya tanong sa taman sa dito no ikabubaya ko pagaritan wag yung kutwa ikububaya tanong sa ikong ginawatan miya karere gaya hadis tanto aya kumarayag hadis agyang kaya katulong Nabi sallallahu alaihi wasallam ay mana na upama kagyang kutwa kambuging ka kung pagaring ka sa pamagayan nagyang kutwa kapia-pia ginawa niyan gyang kutwa kambugir ka kung pagaring ka sa pamagayan nagyang kutwa kapia-pia ginawang ka kung kaya begini ka sa pamagayan na lagi dito mabuha kegedamian upama kubugan nakasakanin mo sa pamagayan na lagi dito mabuha suaya mana niya na marata lagi duka sisiringan giyang kotwa kapringa sa angka kung pagaring ka asiringan ka sa giyang kotwa kasisiringan na iyo giyang kotwa kapringa sa angkaw na kung galabak ka na ay mana niyan na upama kung siya kakalida na masakit na kauto na upama kung masakit na kauto na masakit kung pagaring ka na sansa kabubayaan ka sansa kabubayaan ka akin dulu na kau mga tao nagipin dulu na ka mga tao ay siya na samida pamana ay buwa kabaya ka na sa mga tao na pipiya ang kairan na sakay maratayadat kabaya ka na sa mga tao na respekto ang kairan na sakay na respekto niyan so tingong mga lukas tanwa ba't mata umuhin na di mata umulahi ay buwa kabayaan na amay ka penggulaulaan sa kamapian o pagarinian na sa kanian dada penggulaulaan yan amapia si sagyang kutua pagarinian nandaman ay kaptagumpiatan kapakapastan si sagyang kaya kapapagintaw tanong ko dunia katitipua laboruna giyang kaya ayawa na niyan na kaya baling tanong si sagyang kaya pragatan kandegadegang na isa mananan apakalaga agyang kutwa di tanong kapang giginawain agyang kutwa di tanong kapang magupa na isa nan apakalaga
si kuwa yang makna niyan na kau ya ganta no kulita no kapagintaw si sa yang ke dunia. Ila man gira mi ilay tan so pedenu. Gira mi ilay tan mi akala bana. Sama ka budi kerduti sa ugat. Sa giyang kotwa ay makna niyan na ki awid na akala ka si sa giyang kotwa pagaring ka. Ami akwas kanya na mapia. Mi akala ba na dikad ni turuga giyang kotwa kaya pakalaban niyan. Inong ko ito mauula-ula. Ba may kami at tipong kaagiyang kutwa pagaring ka. Sa agiyang kutwa tamukian, nabang kakakwa agiyang kutwa tamukian. Kanabang kakakwa? Kamapapasad asulangon o manusia. Langon o kadin. Na ini masad wallah agiyang kutwa mapambagian yan. Aanto na iba na rizki. Mapambagian yan na pagpersis agiyang kanya. Dino ka pa natop tipu sa padika. Miya kalaba. Dito nalimuno to wallah. Na ato na isabapanan na ay sabapanan naging kutwa kala nga hadi nga di kad ni turuga giyang kutwa kap kileka ko pagaring ka miya katrak mana isya ki to di mana kara utakurun nakagidi ga prautan na ay mana niyan napian naman namara nakai ande mana kalaga niyan na di nga katawan na sakay mau na kalaga nanto na ipagampagan niya penggulaw lano tahu si sagiang kutwa ubay niyan uri nagiang kutwa pedian para malaga sa kanyan na iya pinakamino sa penggulaw laan niyan at namatay kanin ka bago sa kamu sa presyo gi mo ulawla na aya mo bumiyaswa naman isa namin diga-digang nakambubag sa presyo namito ko nga nasa kay miya kaawa ha? Ito man mo ulawla niyan. Kaya ino ka di mo bagsak sa presyo kakapamagagaw. Kapamagagaw. Kaya di na kayo iturong check ito sa giyang kutwa kaya pakalaban yan. Na tiga matay ka di nga katadingon sa ka. Nabiba na ka sa presyo. Na tiga katayan. Niyaw na ko sa ayaman na niyan na. Ito na iniba na pasayan. Na di nga katawan na padanan na si Ikwini sa parwagama. Ito na ikatirong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Natigin na wala yabi' ahadukum ala bai'i akhihi o badiin degangan o isarkan wagiyang kutwa degangan o pedian. Tunay mana ini? Agiyang kaya katirong Nabi. O badiin degangan o isarkan o degangan o pedian. Na aya ibarat taya aya rupana ya kenapa ya mana ini na bangka diperisa sa degangan. Kau mana sana pun degangan sa sanja pun degangan niyan. Apa yang lagi degangan sa degangan. Na kenapa ya mana tu na bangka pipes sa agiyang kutwa degangan o pedika. Ayama nagyang kaya katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam la yabi' ahadukum ala bai'i akhihi ubadi pesaa wisarkan wagyang kutwa pasayan o pedian na ayama ana ini nagyang kutwa pedega na kagi malai customer ayama nanian na di na pupumasa si sagyang kutwa degangan yan na miya kering kagi mutta customer yan at tiga saya kasong kabagang ko sa kasama lubarato hadigiyang kananar kagiyang kanana pumasaan ka nagyanan sa kanya ginan ni rupaan niya ayama nanian uri na miya ko marakagiyang kutwa miya masa sagyang kutwa siningan ka na tiga pirik ako ang kasi sagyang kanana piya masang ka na tigin na ayak ako ako sayan na magato sa 50 na tiga ino karakan dakuha ang bagang ko sa kasa lagi diyan din paman na berandid mabuanan na lagi din na bagang ko sa kasa magato sa 40 lagi dito para bumakuang kaji ang kutwa customer lagi ang kutwa pagaring ka nagianan ayam na niyan na gianan ni mo ula-ulatan o sisaging kaya masatan ayam na niyan nakatitipua giyang kutwa kasisiga nasi kung mga sahaba radiyallahu ta'ala anhum na antunay katiruiran igiraman o tuwa meleran so pagariran amiyaw na si ko kawiyagan na si ko dunia na kubaya-bayasiran ino ka rin di kubaya-baya so pagaring ka na miya katamok makawida ka lang ka na pakapas kaon ino ka rin di mapi so magariari na lang nakawasa iswaya na niya na pagawidan o pa makaad na mapanit na may isa-isa ka noon na malmudakap kasulbiyan siya kong mga sahaba نيغتر والله تعالى نتيجة مني والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا سسيرانو توم يكسلونو أتيك مني والله ميا مكا تندق
Ami amagi nentau nadiran teron Rabbana ighfir lana qadna min ilayka minka wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Nagusto mga pagari ami una anami ku paratiya wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, na ubang katagwi sa mga puso ami sa ghil kadengki nagukasi gikusiran uto ami maratiya di na di pamangling ku Allah amalim piwagi ang kotwa puso iran sa giyang kotwa kadengki giyang kotwa kasig si ku pagariran pepemangning inang ku Allah amalim piwagi ang kotwa ayam makna niya na puso iran pun si sa giyang kotwa kadengki na giyang kotwa kasig. Lain mana tu? Lain mana lagi yang kau mau ululatan? Tantua, miang ayugan lagi yang kotua berbayasi ku dunia. Umani sana pikir tedian, lagi yang kotua dunia ian. Nabi atumu ian lagi yang kotua sakama itu ian adi yang kotua pagarinian tak api apa? Antu ni bana mian lagi yang kotua pagarinian. Na pagi segi sumasana antu ni pagi segi masa. Ayat ni pagi segi masana kerawan den utawa pesan yang pencupagarinian. Pesan niya na sunso pagarinya nagi mo ulola naya kakakumpulito para tieta no apa papuguyagan tanong ko mga pusod tanong na ikabubaya tanong ko pagarita no agiyang ko to ay kububaya tanong siya ko ginawatan giyang ko to ay kububaya tanong ko ginawatan pagkububayaan tanong ayama na niyan na ikapeditan wiran na ikapeditan siran pagkububayaan tanong arispetuan tanong wiran narispetuan tanu siran ipkagwid tanu batanu siran batanu tipu ataw naditanu siran tipon ipkagwid tanu batanu asiga ataw naditanu siran sigin ginani mo ulaw na niyan ayamana niyan na gagana ka na piya-piya ka kasadin sa tao adi piya-piya na sigurado na piya-piyan sa kanyan usan ako bisan ako asara ka ayamana niyan na sa katan na ay kapitan tanong nagiyang kutwa agamatan ay kapitan tanong nagiyang kutwa upaman na sadin sa ipkabubaya ka kupadika ipkabubaya ka kupadika nagito ikabubaya na ka kupadika nasan sa ipkabubika ubara kang gulo na upadika na ubang kang gulo na kupadika kami atong nakagiyang kutwa mapi akapagintaw iyon ito'y sabab Nabi sallallahu alaihi wasallam na inisan sa kanyan Mu'adh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu at tigyan naman ay ya Rasulullah ini pakai siya yang Rasulullah tigyan anto na makalalabiya paratiya anto na tigyan makalalabiya paratiya na ayat tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigyan afdalul iman an tuhibba lillahi wa tubghida fillah ayakuna titu makalalabi ko paratiya nagiyang kutwa ka kebubayain ka ko tau sa para sa iku Allah nagugiyang kutwa ki kegwid ka ko tau sa para sa iku Allah nagiyang kutwa kebubayain ka so tau sa para ko Allah nagiyang kutwa kebubayain ka so tau sa ayay kebubaya ka na ikhlas para sa iku Allah kanabay nung ka kebubayain so tau ka ang kanya nakabagiw pamako adna pamamagayan yan ayaw mo ikebubaya ka na para mo sa iku Allah wa tubghida fillah nagu ay kikigud na kakutaw na makapantag si ikwallah ayap tiro na kikigud na kakutaw sa makapantag wallah nagyang kutwa ulaw lang yan animapian ay kigud ikaw to para si ikwallah subhanahu wa ta'ala wa tu'mila lisanaka fi dhikrillah nagusto ka pag-usarang ka kunila ka si ikutadin-tadim ko Allah na ini mana to makalalabiyan ang aparatiya pag-usarang ka sunila ka kutadin-tadim ko Allah kapamatiya sa Quran yang kutuan ika katidin tadmi ko Allah mga pitibarangan alapiat apatirun ayam niya na ikasuat Allah subhanahu wa ta'ala mausar kaun sudila ka makalalabiyan na aparatiya ay katirun Nabi sallallahu akatirun Allah subhanahu wa ta'ala natiyan manay ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid dan amatero agiyang kutwa nila apakah sa agiyang kutwa nila enunta na adna pakatutunggu nun amalay kata pagpakasuratan sa agiyang kutwa niyan matero na ini mananan ginano suwaya manan yan na anto na ini ba na agiyang kutwa
kau sarang ka sagyang kutwa nilaka si sagyang kutwa taden ku Allah subhanahu wa ta'ala na padanan ko makalalabiya paratia uriyan yan na miya kagiraw Mu'adh bin Jabal tigian mana wa madha ya Rasulullah uriyan yan antunapman miya aluin no to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigina antunapman ima kalalabiya antun ni bana paratia si ku Allah na miya kagiraw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa an tuhibba lin nasi ma tuhibbu li nafsik wa takraha lahum ma takrahu li nafsik wa an taqula khairan aw tasmut ayakun pada amakal lebih paratia nasuki kabubayaan ka ku mga tao si kuip kabubaya ka ku ginawang ka nagusuki kagwid na ka ku mga tao kuip kagwid ka si sa ginawang ka di kutwa kabaya ka akin dulunan na ka mga tao nandulunan na ka ku mga tao Nagyang kutwa kabaya ka ubar ka kagwid ka ubar ka dulunan ng mga tao na ubang kakiran dulunan waan taqula khairan aw tasmut nagu sukaptiru ka sa mapya na udah maptiru ka mapya naranak ka gaganak ka udah maptiru ka mapya na gaganak ka mas tumura ka to man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut sa tahu atik Nabi sallallahu alaihi wasallam apa perhatian yan su Allah nagusualungan amori na tiru sama pia na udah maptiru yan ama pia na tumabun tataran tumabun tataran gagana ka tarong kuan yan na dilayan tarong kuan yan ayam na niyan na dilayan nagyan ayam na niyan na pada na kumakalalabiya paratiya sama no tuna kana ba simple aparatia agiang kutwa ka kebebayan ka ko pedika aya ikebebaya kaun nagiang kutwa ikebebaya ka si ku ginawang ka kana ba nan aya makna niya na simple ka pakin duluna dapat nagiang kutwa pagarita no igina kiya to kawan tano mi ako amapia natika alhamdulillah pakam barakat na ka wallah kaanon mapakam barakat wallah adiging kutwa kaya to ko nakasupud ka miya ko amapia na barang-barang ay pumalata ka katero gimana mo ulaw-latan gupon miya na itano miya katamo ka lumiyang kapsay nga sigilaw na miya katamo ka kaya kisi ayamanan niya na binji na miya katamo ka lumiyang kapsay nga nakagisi agyo itong naliniya na katanggap na tigin nakatawa niyo mapasama na ni kapriba gitu di mamambala sa istorya para ayaman niya na kami na sa niyan sa record yung kutwa pagarinyan tigi na ayaman na galbakanan sa jinsan nakapriba o di na ayagal bakanan na padiganganan sa siyabu na gito na daban yan ayaman na niyan na katibayan to nakagigyo tuwi kagaganyan kapakatari sudan yan ako pagarinyan leni man to amay ka din yan kagagaban yan matipo kaya minibulugan na miya katamo ka miya mangbala sa istorya tiga na misuswakan wari kianan ay galbukian na si sagyang kutwa niya ni indigangan nakapriba mga ginaw man yan barang-barangan ay gitu ay mo na niyan na anto na iba na din yan katarima agyang kutwa miyaw lawla uli na agyang kutwa mapia amyang lawla agyang kutwa pa diyan nasi kung mga sahaba na kubaya-baya sinan di gira penakwan na di ilan na ipamangani sa dua pakam barakat na kawallah cakata ka kawallah panganinta si ikwallah amaw sarka si ikwi kasuswat wallah nasira ka tanong na kanaba nagyan kaya mau ulawlatan na tanto mapasan nagyan kaya betadad na dito sabab ayabiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abalas ulagi danan agalbak ay baratian na giyang kutwa ki kebebaya na ako pedika sa giyang kutwa kebebaya ka ko ginawang ka nabiru Nabi sallallahu alaihi wasallam ayabalas yan na sa surga biru ini na ayabalas yan na sa surga nati sanja tawa kebebaya yan sa surga na ayamanan yan nang gulaulan yan nanan kabubayaan yan ako pagarin yan giyang kutwa kebebaya yan si ko ginawa niyan giyang utayb kubayan sa ikong ginawa niyan lain naman nagyang kaya katero Nabi sallallahu alaihi wasallam tigiyan naman ay Pitero Yazid bin Asad tigiyan naman ay ya Rasulullah
Pitru yan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atigian manain. Atuhibbul jannah? Pitru Rasulullah sa iku Yazid ibn Asad. Inu atigian kebubayan kasus surga. Ibarat yang cakatan. Ipagi cakatan Rasulullah kebubayan kasus surga. Mau tampan. Ini pakai isu Rasulullah. Sa iku Yazid ibn Asad atigian manain radhiyallahu anhu. Kebubayan atigian surga. Namanya kagiraw su Yazid atigian mana? Iya, na'am. Wah, kabayakan sa surga. Natigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsik. Wa tigino kabaya ka sa surga. Na kabubayaan ka ko pagaring ka agiang kutwa ibkububaya ka ko ginawang ka. Santi ibkububaya ka ko ginawang ka, na kabubayaan ka ko pagaring ka. Miya paruling ka sa surga. Lain mana to? Nah, nasakat tanong na mailan kay gyud kaya taw na ay pa mapasangi kapag magusay sa gyud kaya kapakin dulu na piyo piyakan waki nasa kanya ni marata yadat man niya na ilang kay gila di pagusay na gyud ko tuwa paman na kailangan na kinamapa giraw man ya di tanong di mamagawida kapag magugupa makin dulu na tanong sa mapian ayaw bumaratay kapakin dulu na ayaw mapasangi kapag usay kuwagama na ayaw may ito kapag gagama suguyan sa mapia na ayaw di panggalbak kumapia na ipsiya pa riyan sa marata na ayaw di inggalbak kumarata ayaw manan yan na ayaw buwag kabaya iyan narunding gulaw-la sa mapia nasi ko pedian na ayah punggulaw niya nung nagyang koto marata. Adiyan ang mapia. Agiang kanan alagi danan ato na iba na ulaw-la. Gito isabab ayaman na niya na sunabi sallallahu alaihi wasallam na pitiro iyan. Faman ahabba an yuzahzaha anin nari wa yudkhala al-jannah. Sa adin sa tao akabaya iyan atigman ni Rasulullah. Ama kaliyo si iku neraka, ama kasudah iku surga, fal ta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Napakataling mo nagyang kutwasingan iniyan, asakanian, napaparatian yan sa Allah, aguswalungan amori, wal ya'ti ilan nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayh. Nang gulaulaan yan kung mga tao agyang kutwa kabaya iyan amang gulaulaw. Gulaulaan yan kung mga tao agyang kutwa kabaya iyan amang gulaulaw. Ginan paduan nakatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kabubayaan tanong indulu na nakatan mga tao na giyuto ikipendulu na ang tanong kung mga tao kaliw sa agyang kutwa kabubaluin yan giyuto na gana puto para tiya gana po tu agian kaya para tiya tanong sa ikwallah na adem pa na yung bagay na katanong wallah abalas si sagiang kaya dunia nabalas pan si salungan na amori nato na ibalas yan si sagiang kaya dunia na ayabalas yan sa dunia nagyang ko to aki kebubayaan ka ko pagaling ka sa ikwip kebubaya ka kung ginawang ka na kebubayaan ka niyan mamu niya kuwang ka agiang ko to kabaya ka mang gulodor ka mga tao na si salungan na amori ng balasan kaun wallah saya akan belasirkan wallah na ikakumplituanan aparatya nagu mia ad nagyang kutwa ka kububaya isi kundulunan nakaugyang kutwa pagaring ka mia wataka si cagyang kutwa ay niya nakarsi ka puso mia wataka si cagyang kutwa katitipua kandadengkia gyang kutwa kan bibinasay saya kung di ka pagintaw si cagyang kaya dunia gimana ini tanong ka pengapas kaayad na lumalaw ladra katan nakatitipua ugay na usak ni tao na di kan sipatan nagyang kutwa sipata kapakatipo kaya manamaanay ni na sumanso kapakatipo na ayaman akapupakat di kang gulolo tao si sagyang kutwa kapakatipo na kagya magagada iyan sa ginawa niyan at tampar sa kanyan sa baba na tipo niyan na tampar sa puro gina naman yung mga ulaw niyan ay man niyan na piya kada pa na siya na ginawa niyan piya kada pa na siya na ginawa niyan
Kaya ino igiang kaya, ino nga pagkatipo sa padega, katampar sa puro. Ha? Ino nga pagkatipo sa padega, katampar sa puro, saka natampar ka sa baba. Ay lain mo nagiang kuto mangga. Ipapagibaratan mo yan. Giang kuto mangga, naigirami yan ay tanong natin itanong mangga anan. Nga pa man, nasarap kilitan mo, mangga anan. Okay, na andun ikaw maagi ang kuto mangga na bakaw mo mga tao manisa na bakaw ma nasala kau su prabakon nasala kau su pendekaron nasala kau su pumanikon ino to kagiat na unganian na lagi din ang mga tao giyang kuto ayaman na niyan na kana kababaluya giyang kuto tawa sa kanya na mauuna sa puro na manisa na po naman na mari ando manay karuseng ka ha tipong kanian kapakatipo nailani man so Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayakat teruyan na tigin na la hasada illa fitnain da tigin na kapangasigi arumor si sagian kaya dua-dua ayaw mo pangasigian tanu na dua-dua paganero na ikasigi tanu nagyang kutua mama api aga na diyan su agama na ini panulunian nagupinggil bakian na agyang kutua kaya pagana na diyan ikadua ikasigi tanu ataw Nagiang kutua tau abigan sekalian wallah sa kakayaan si sagiang ke dunia na pinggas tu niya na si kagagawin na gusto kadundo gina na dua ida patay pangasigitan ikasigitan na kanaba kagi ikasigitan na batan tipua ayak ikasigitan ron na pena mana martano maswatan na ngulaw na antan wagi ang kutua pinggulaw na niyan gina kana bagi ang kutua pepengilay na kasawkit yan maneka kabinasaan kako pedeka anda mereka pakatari sudian mada sopasaianian mada agiang kotua anto na iban alimu ay ni bigayong wallah subhanahu wa ta'ala anto na biciptiru nakapakasig ay ba naptiru nakapakasig nagiang kotua kapakangenang na akasa mada agiang kotua limu si ikupangeringka api ada kang gudula api ada kau tunggu dulu lah. Oke, nagi yang kau tuakan ini atang kau sap panganinta malapi saka, panganinta menduduk kau kalau luatia. Giang kau tu buat kapi pikiran kau nak kan ini atang kau. Nak kata tanggung kan cakasi si segi yang kau tak posok. Kata tanggung kan cakasi. Nilai ni man cuma ulama. Wallahu alam. Nasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya panbuan niya rakatan na si ko kawiyag-wiyag ku dunia na aya pagilain tanong naso kabubaan tanong si ko kapakatamo ko na ilain tanong na yung kutua kabubaan tanong sa tamo ang tanong di kitagwi sa kapakatipo si man ako paratiya na aya pagilain tanong na ang tawaai unaan tanong ko paratiya ang tanong makasyo sa kuya anta no makapagurad-urad si sagiang kutua di kang gilbaka si sagiang kutua paratia na diyanan ayaman na niyan na kailangan anto na iniba na mabaluyagi ang kutua di itanong kapagintaw si sagiang kay dunia akapagintaw ada amatatago ko pusot tanong apa niya kita gedaman si ko kasi gedaman ako lang wantaman apa niya kita giyang kaya puso niya kay sarungan naad na sa katawa mama manguda niya kataling umako Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya ko makataling umako Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigin na ya Rasulullah ino akong katigin di pagiwi ama kasina ako pamana kebaya sa kanyang sina tigin na ya Rasulullah na bagi akong kasalaw da parwa makasina ko at tigin man na iya giyang kotwa sa katawa manguda niya kagiraw sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigin na giyang kotwa kaya nagaw ng mga tao niya na mga tawag yung kutuwa mama umanisa na mirangit
Tigira na pembeteng nak isya ki ayah. Tigira suti tanah Buddha. Nya lagi Rasulullah gegenakan tatarkeun. Tatarkeun wa tigu Rasulullah. Atuh pitur Rasulullah. Tigir lagi yang kotoa mama Ubay kasiman. Mi Ubayrun lagi yang kotoa mama. Kagi maka Ubayrun na tigu Rasulullah aun tu deka. Nami untuk. Nakagi maka untuk na tigin antu tu supu mangani deka. Na tigin na inwa kung ka tigin di pagi ugi. Makasina ako. Pamana pesina sa kanian. Nami kagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigin man Upama tigin man kaginan mapipikir apa mangani naka. Na inwa tigin kemubayaan ka manggulaulanan kiyumi ka. Ana tigin na di. Na tigin na so mga tao pamakasi ko mga tao ikaswatiran na amang gulaulanan si kiyumiran. Na tigin na di na natin mapunggulaula. Ubayran na ayamak na niyan na ang gulaula ibayran ikaswat si kuumiran amang gulaula kiranan. Natikman ng Rasulullah ikaswat kanan udi na kemubayan ka amang gulaulanan si kumuriyatang kabay. Tigin na di. Api aso mga tao na di na ikaswat ba mang gulaula si mga watay na mga bubay. Natigin Rasulullah nana pagiuganan uli na kebubayan kanan amang gulaula si kububayin ka. Tigin na di. Api aso mga tao na ayaman na niyan na anto na iba na di na ikaswat ubaanan mang gulaula si mga bubayan. Natigman Rasulullah ayon watigin ikaswat kanan amang gulaulanan na si mga bubungka. Tigin na di. Api aso mga tao nadira na ayaman na niyan na anto na iba ng gulaulan di na ikaswat uba anto na iba na ba mang gulaula si mga bubuiran na ayaman na niyan na uriano to nadid na Peter Rasulullah na piyang ingipun yang siyaki to kagi may pun yan na uriano to na Peter yan na tigina Allahumma gfir dhanbahu wa tahhir qablahu wa hassin farjahu. Ini dua sa kanian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tigu Rasulullah, ya Allah, narilaan kaon sudusanian. Nagusut yang kasupusuyan, nagusiapang kasupya malunganian. Na ini pun roden tigu Abu Umama ini pun rod na tingin man nagyang kutwa mama na ded na miyang gulaulan yan akasina ayam na niyan na kaya gyang ko tapitero no Rasulullah ini pamakaisun to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siya butiya nagyang kutwa katero no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyo tu sabab pian ang gila niya nagyang kutwa anto ni bana kasina kaya gitu na dinian ikaswa to boto manggulaula si iko mga dirisgian ang mga bubay. Naginan mga urip ng Allah. Kailangan siya nakatanong. Di tanong mang geda-geda agyang kaya mga ginawa tanong. Na mabalwi tanong agyang kutwa mga ginawa tanong sisiro ndudunun uri na mapapadal mo na agyang kutwa bubaya. Si ko salakaw di salakaw si ko mapya. Si ko salakaw di salakaw na agyang kutwa kagud si ko marata si ko salakaw di salakaw. Agi sa katano na igila na ipkagud tanwa obat tanu di obat na sigir katano na kaya sa katano yung kasisig sa katano yung kasisig malatano yung maratabat igila kaya sina na dia kada sa maranaw tabiya igila mili tanwa yung kutwa bubay tanong udi na muri ataw tanong agi mo di na ikan bitira yang ugiang kutwa mama na miadak pa dia ka pernah pimbentang tinggalan tangiran kaya ayam na niya na mga alay maratabat kaya ako nakiarasan suwarisan niran nunta na mga pasisina o pamana ipapagiyog tanong ipagagawad tanong agyang kutwa kapkarasi si kumanga warisan tanong naurian yan na sakat tanong sumusugug si sagyang kutwa ipagagawad tanong barakatan mangguluna naging mo ulaw naman
umani sana mangalay maratabat ha gupunad na miya din bitire bubayran na miya dakap pa kagi ayaman na niyan nakiarasan at sububayran suwarisaniran ile kakasakan yan na sakan yan mapasang ikasina sakan yan mapasang ikapamina sa sabubay hino to asamida nagyanan mana niyan na kailangan na share ka tanong nagyan ko to kagwitan o bara ka tanong gulula o mga tao na ikagwitan o ba tanong kiran mang gulula hanang gilan tanong o ba tanong mang gulula sa ikong mga tao agyan ka na nalagi na nagalabak yan ka na nalagi na ula-ula kau pa mako ikagwitan o kung ginawa tanong na mana niyan na mas labaw asusala ka orang ka tanong na ikagwitan mabunan si kong gidawainan sami daw ba mana niyan na sa katanubui kebubaya sa kang gulaw na katanu sama pian na ditanui kebubaya agi ang kutua kapang gulaw na itanu sama pian sa agi ang kutua sa lakaw ni sanak nagianan kailangan siya katanu pagura-dura dan tanu agi ang kutua mga pipia pagura-dura dan tanu agi ang kutua ini suku wallah nagupananggilan tanu agi ang kutua ini sapar wallah kenapa tanu pegura dura dicu ini sapar wallah penanggilan tanu wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun misabab sana tig mana wallah napa gura dura di nana tigin mana yung mga tao di magura dura ayam na niyan nagyang kutwa di ikapagura dura di si kumapia nagyan isugon na katan wallah subhanahu wa ta'ala si cagyang kaya di tanu kapagintaw san kaya dunia di kaya kapagintaw tanu si cagyang kaya dunia kailangan siya katanunan mangurip no Allah yang kaya di tanong kapagintaw sa dunia nana kailangan na masyap tanong yang kutwa kabnar na katanong o salakaw di salakaw yang kutwa kabnar na katanong piteng gisaan na kailangan ami tunay tanukiran kaanira na katanong bumi tunay agyang kutwa mga kabnar tanukiran dia utama kabnar tankin. Nah, so Ibnu Abbas, lain macam Ibnu Abbas, lagi yang utama katiru Ibnu Abbas atigian mana? Inni la amurru ala al-ayati min kitabillah, fa awaddu anna an-nasa kullahum ya'lamuna minha ma a'lam. Ayat katiru Ibnu Abbas atigian mana? Mata nasak atigian mana? Na dia kena tigin panisigidan sa mga ayat wallah dinian pamatiaan dinian perugurugudun sa mga ayat wallah urian yan fa'awaddu anna an-nasa kullahum ya'lamuna minha ma a'lam na ubabu udi na makaman ang naso Ibnu Abbas sa tigin na ubabu sulang unong mga tao nakatawaniran sulagi do katawiyakan si Quran katawiyakan si ayat lain ni mana tu? Ayah kabaya yan nagyang kutwa mapapada na marakanian amapia na makasirayaton susalakon makasirayaton susalakon nasira katanuna di ayah mana niyan na dia kutwa ka ba sa tanong dia kaya kapagintaw tanong sa iyong kaya dunia nasuting mga lukus tanong talpi namo na kumamara gina ni maulawlatan o man isa na di sa kuya di magurad-urad di lan na pamagupisan agi ang kaya makapantag si dunia sa apya ayad na minisimpi iranon nagi ang kutwa umur upagarinan lani man naging kaya managadar katanaw mga eleksyon miya kadakadakala mititidawa misusuntuka magariare kakarumai miya kang bulag-bulag pantag busi dunia magariari disiram ditirai magariari disiram pegawida magariari dipegugupa magariari dititipua anto na isabapanan nagiran sokala ananga si ikudi kapagintaw si sagyang kenya kala na nga makang nang nasutaw sa iya mananian na kuha niya nagyang kutwara kiyan na kuha niya pa nagyang kutwara ko sa lakoron gina ni mo ulawlatan prakas tan so tigo
mga lukustan ugwa ni irat na din bagi-bagin natigira nanti mampan mana resultat tidak napkelambaan gina ni kata mga lukustan ugwa ni yung irat na din bagi-bagi naukin nutulad na baru problema importante mana dan kalali masuk pedega lagi yang tu tira na mampan naman resultat tidak napkelambaan na iman tu nanti ni ulah-ulah taman ko tak tidak nami ada taman ko tak tidak nami ada minilaksu Mama nak gua ni na sumanga lukustan na igira aan na diran imbagi-bagin na tigira na nakikaginan ayaw min bagi-bagi nanti mampu na resultat tidak na kelambaan nanti gimana yung mga lukus na iman tu na tamang utat tidak nami ada dah kedegan apa yang kotwa rak agi yang kotwa ayaw makna niyan na mga pubuli na kinwa agi yang kotwa adna kita mo kunay na iman nya baka umagi yang kaya mga ayu da piti barangan na yap kenegita na mga makakon na mga kawasa na sumanga pubuli na da tunay mana to dia yang mana niyan na aso tigitan aso karabaw na siyo sumanian so kambing di naman ni miya suaya kaya mana niyan na miada lagi yang kotwa di ka pamagawida miada lagi yang kotwa di ka pamagugupa nagugi yang kotwa ayam makna niyan na di ka sesila di ka kekabubiyay nilai ni masih kumasaw mga lukustan ugwa ni giyang kotwa kau muiran ako sala kau di sala kau giyang kotwa di ira naka kapamagawida ay gina di sila nimbelay sa mana aturugan na ayat na ipupulau so na giyang kotwa sa timan akaiwat ayaw man na niya nalilin na ayaw ni pulau sa na ano man ay kapakatindigay na ro ano man ay kapakagagay na ro sa kapakatindigay ro ayaw man ay pumbatugong na giyang kotwa mga lakayo da asinso da banso da ayaw man na niya na kasangkapan na rumor si Cagi yang kotwa mga patokiran na di sila di makambulay sa mga ala bunggalo at tigitan mga ala turugan na doon ay kapkaan na inaro di ang kotwa di ira nakapamagawida di ang kotwa di ira nakasasilay may na kay iraan na pumulay kiran amay ka adnap mulay ayam ana niyan na isa ka turuganan na amay ko mulay silan na mitimu-timu silan na tigira na ugupan tan wagi siya kiyoto ugupan tan siya kiyoto kaya mana niyan na mulay na uman isa ka lukas na pupakaw ma na maawid jabak-bak yan na maawid sa kasangkapan yan ay paugupian si Cagi yang kotwa pa diyan na darok diro pantaman na maluluto pansaluto yan na kendian dari mana to agi ako to di na nakapamagawida na siya nakatan na di ay pag-pagan na pagilenan to na mga di kakanro na namaylay na naamay kang galabak na makakan na may tumaito na pagkadan siya tao agi miya pasadagi ang kota misyon miya pasadagi ang kota misyon si Cagi ang kotwa ato na iba na sumwan na si miya lamba sa ebo miya lamba nagi ang kotwa inugupan ayaw mo na niya na dumapasad agi ang kotwa anto na iniba na gagalabak niya ginan so mga lukustan na tanto agi ang kotwa di na nakang giginaway katong nakakiran makaw makakiran na tunga na iran amay ka makaw makakuwing di na tiginay saya kakibaling katay sulupakan na baganakan sa kaon na saya kadumbaling baganakan sa kasapira ka istorya sa giyang kailupakan na imanto na ayam ala aridu na dititidawaan na tama na asasarangawa kala ikaw la diyan ayam na niyan na narabutaw si Cagi yang kotwa pa diyan nila ni mananan miada sukang giginaway miada sudi ka seselay miada lagi yang kotwa di ka pa magugupa kung di ka pagintaw si Cagi yang kenya na gina ni Petro o Nabi sallallahu alaihi wasallam gina ni sabab lani man si Imam Syafi'i si Imam Syafi'i na ayakat turuyan at tigin manay wadidtu anna an-nasa ta'allamu hadal ilm walam yunsab ilayya min husay magdidingan diganakam at tigin manay yung Imam Syafi'i umabuat tigin sa mga tao na miyapagan na dinan agyang kaya ilmu ada abayran rakan mitutumpok ayam na niyan na daba kanun may pagi ngaran at tigin manay yung Imam Syafi'i nagyang kaya di tanong kapagintaw si Cagi yang kaya dunia na ayam na niya na taman sa di tanong mamagalaba di tanong magisa di tanong giginaway di tanong kakabubayay di tanong mamagugupa tetabanga namataan di tanong kakawit agi ang kutwa lim wallah di tanong kakawit
agiang kutua mapia antu na ibana kalilintad akapu pegintaw sisa agiang kaya dunia. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Din kataroto pagiang kutua para teo isarkanu atiku Nabi sallallahu alaihi wasallam sa taman sa dinian ikabubayaku pagarinian agiang kutua ipkububayan sa iku ginawanian. Wa hadha wa sallallahu wasallam ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.